Yo mga ka-vids, this is Dan of TSMOTECH. So today is a special day kasi magre-review tayo ng gadget para sa ating Honda ADV 150. Wala nang paligwi-ligwi pa, nasa harap na natin ang TSMOTECH Dashcam. Shoutout kay Top Fit for the Dashcam. Hindi na tayo mag-unboxing nito kasi may mga nag-unbox na nito. We're gonna talk about yung mga features and performance niya sa road. For the features, first, siya ay dashcam na may 5 inches screen. Touch screen mga kabids. Yung screen niya ay malinaw sa daytime. Huwag lang matutukan ng araw kasi mawawash out talaga yung kanyang screen. At nighttime, bright siya at kitang-kita. May mga adjustment naman yung brightness niya para makontrol nyo if nasisinagan kayo pag gabi. Yung camera niya is fully functional. We have dual cameras, front and back, equipped with Sony sensors na malinaw kahit gabi and full HD 1080p. Yung recording is nasisave siya sa SD card, nakaloop siya. If ever maubos ang space ng SD card nyo, the dashcam automatically overwrites the old files. Pwede nyo ring ma-access on the fly sa unit or sa cellphone ang mga videos na nakuha niya with the use of the app called KYCam 2. Second, it has tire pressure monitoring sensor, both front and back. Yung sensor niya, pwede nyo i-configure kung anong PSI siya, mag-a-alarm. And also, dalawa ang monitoring nito, tire pressure and tire temperature. Isa ito sa mga essential lalo na pag naglo-long rides ka. Third, which is ang pinaka-favorite ko, ito ay my CarPlay or Android Auto. Madali lang naman yung connection, just follow simple step. Napaka-convenient nito since hindi mo na need ilabas ang phone mo just to access the Waze, Google Maps, or play some music sa Spotify or music app. On the fly, once na na-configure nyo na, auto-connect na agad siya sa phone nyo. For the apps like the CarPlay, hindi lahat ng apps pwede nyo ilagay since pili lang talaga siya. And lastly, ito ay waterproof, pero light rains and bawal bugahan ng pressure washer, both camera and control unit. Okay, so much for the features. Talagang you get what you paid for this device. Next, sa performance. Wala naman akong masasabi sa performance nito. Reliable at maaasahan itong dashcam na ito. It's been a month na since the day na na-installed sa bike. Wala akong problema, walang hang at sensitive naman ang screen kahit naka-gloves. Need nyo lang siyang diinan. Sa camera paggabi, minsan nabubulag kasi pag nasisinaga ng headlight, dumidilim yung video, pero I think natural naman siya for a dashcam. Overheating sa unit, wala naman akong na-experience. For the tire pressure, medyo accurate siya ng konti. Mga -2 or +2 PSI ang difference. Yung bracket niya kasama is plastic. Dapat naka-stainless or alloy na bracket since medyo mabigat ang control unit. Medyo flimsy lang siya, no? Originally, nakalagay ito sa ibabaw ng speedometer natin with the sec bracket. Okay na sana, maganda. Kaso nagbabibrate siya, nakakaduling siya lalo na pag umaandar. Kaya nilipat natin sa may handlebar. Yung mga bolts niya is just an ordinary Allen bolts na pwede ma-remove anytime pag may ng trip sa dashcam nyo. It will be nice kung torque screw T6 ang ginamit dito pero pwede nyo naman siyang palitan. So final verdicts sa ating dashcam na ito. For the price point, sulit na ito. And kung kayo ay on a tight budget and ang hanap nyo lang is basic features for a dashcam na may CarPlay, Android Auto, may TPMS, pwede na. Gamitin siya sa long rides. At ito na rin ang ire-recommend ko sa inyo. Mas maganda pag sa shop kayo bumili since may 1-year warranty ang unit just in case mag-malfunction. This is Dan of TSMOTECH. Ride safe and see you around, guys. What's up mga ka-vids? So nag-test tayo ng pinagbabawal na technique. Walang iba kundi ang pressure washer. So nakita natin mga ka-vids, binuksan natin ang unit kasi biglang nag-shut down. Ayaw na mag-on. So ang nangyari, pumasok pala yung tubig sa speaker grill. So hindi pumasok sa sides, pumasok yung wisik ng tubig sa speaker grill and then naapektuhan yung kanyang Type-C and SD card. So, ang ginawa natin, yung nakikita yung red mga kavids, is yung nilagyan natin ng
sealant o silicone sealant. And lalagyan din natin ng silicone sealant sa buong case nitong TSMOTECH, no, para wala nang lusot yung tubig. Okay? So, yan yung ating proof na hindi siya totally water sealed.